Ayos? Basta ala kayo, malmalpas mo. Sana all. Paskilato eh. Nice. Andres is labis ka ron. Ikaw, Nema, sa rumar. Inis ko sunang to. Daw man na yun. Naman matawa mo, brand. Hoy, aldawan na napik ako ah. Kung nakatagaw ba kayo? Bakit kita mulmulat tan eh? Pumurpurawan. Kanangar babaling ka. Madi ka rin tagtudaw. Paunti bumbaan nga pagalam ti tanom. Ganda pa kayo. Kaso ka umubog na igriputan. Tibag pa yan. Kita na nga, ibaybayan nga kasada kita mulmulat ha. Naglaylayon. Kung may baya mata, sumabali mo eh. Tanahin na tanga na pintasahin. Ayokis na sa bang, nagmula ka palang arod nung madi mo na sipugan. Kano kaya mo bakit isbualangan lang. Tamabiyag na kita. Bukis na sa mga maminsan pa eh. Pa'y nagkulit ka na ya ka ungar ubog na igriputan. Minto mo urnungan na dyan isbom. Alam mo kita dyan rin ulam. Isip ko. Kaya nagadulakid ang mumyaing kang sadon. Damag gripo di karuba. Hindi nakakarubat na ba kayo? Kapag sino pa yung di karuba ta? Kada kita na eh. Nagataw. Ita kanya-kanya nga gripo kita. Ayokis nga sa bang talaga. Kagitin. Mulatan. Okay. Apo, tinatabaybayan na kita mulanan. Kapambalagayam ka, do pala ti sa una. Ay na po. Ay na. Opo. Mario Joseph. Inang ko po. Awanay. Kapigpig sa akin isbukong. Sana all. Sus. Istis abaan na nga talagang Mario Joseph. Kaanong tupoy mapumpun natin katimba. Hey! Ano na di ba ang rin? Kastoy ati bumbaan. Nice. Ate yun na pa ito padanong. May ating George. Sana all. Ayos. Maglagi din dagripo natin karuban. Ay. Apo, di mo nag-2 down. Siguro mo tayo maayatang kaitan. Sa bahay, target Andres yan, nagagawin. Ay, apo. Makaginawa kayo mo siguro. Basta ala kay, sibuga mami na. Nice. Wen! Malpas ko ate si Bugak. Si kanto mo si Bugak. Sana all. Upis sa bahay ng Andres, sa bahay na dyan panunot na. Sibugan nga bagbaga, suyot ang kanto pa ti tanong nga na pudot. Ay, maging kahit ba kahit? Nalamis at pa. Nanalag kinaway. Kawin nga bagbaga, magsibog ka man latatan. Nyalaki da Andres, kawil-kawil, kuna naman na yun. Pero bye. Magkakapsot ang kawis na. Kung napigsak ma day. Women. Talaga kawis ko. Alam nang miisan na. Nagadulakid din nga mo, malpas mo ro dagita. No ado ti bagbagam. Sige, rugyan namin nagapa. May marites kayo. Sila kayo lang pusa kinaso, gapa. Oo, nalpas kong bakay. Happy, happy? Ano nga nalpason? Nagadupit na eh. So, ang timbaga bakay, paano ako bagsak down? Kung nilaki ka bagbutin ng Andres, hindi niya kinipag na. Parta ka, magluto ka pa rin na boy.
tigas chay. Madyak makakontra ko yung pagkat ko. Madi sa dalagang balin na. Siguro mabalin natin yan. Masibuga mamaming ang ulan. Nice. Oh, dagita subugan pa ya. Wey, namaw! Sakit siko kong bakal. Makalam ko. Sige mo tagsa doa. Disi ka. Sila tataga sibugan. Parang Bakaw. ka lang. Kung talaga asing kanya, iya. Hawang ha talaga. Oh, aja pa ini. Kuning ang rikat natin ang tao. Yung kasawa, no kasi ng asawa. Correct. Oo. Kumanain. Sibugan mami nain. Nice. Kailangan mo siguro tang iwa, ma'am. Oo. Nakita mo, itong karganan. Okay. Nice. Ano na? Sana Oh, dapat dyan eh. Mabalin na biga man ng baka itong sakit-sikit ka. Pabiga mo pa eh. Last lang ako taadya yun. Oo. Las mo gaya mo, bisikan. Ano ka ni, timba. Ni, syempre talaga tibaon mo. Nagag-overbrat yung unag. So, timba ka ba kayo? Ako ini, mama, dilibaw ng Andres. Kapoy talaga ng Andres, oy. Oh, lasatan. Paspasa ma. Wow, mapay palang nakapigpig sa tangiwa mo. Oh, no! Sakit talaga sikit ko. Apaw, hindi mong bakpay lang ha. Salamat Apaw. Ay, sa wakas, lasing. Ang kailad mo tao. Yeah, boy. Ay, talaga nasakit-sikit ko. Sa bali talaga doon makayag. Ay. Apaw, sibuga kati kwanta, mali kababay niya. Nice. Madalusin Apaw. Salamat Apaw. Pagi kata mo magsibsibuka. Sana La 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 la. Tapok-tapok hindi. Yapo. Dahil naman di kami nagdigo sa timulan eh. Ayos? Basta na kayo. Malmalpas mo. Yahoo! Sana Nice. Pero may ma, sabi rum-rumar. Inis ko sa unang to. Yeah, boy. Oh, dita kan lakay. Mabising jubing tan. O siya bakit? Mabisita mo tayo. Timpla na dide. Sana La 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 la. Yahoo! La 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 la. La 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 la
la la la la la la la la la la. Oo mo, Neema. Di mo rumar. Mangyari kanya kito. Gawad ako. Sa wakas, talpas mo lang. Ibaon mo! Ibaon mo!